Sabi ko, bakit ganun yung cellphone ko? Iba yung ano, sabi ko, bakit hindi naman ganito yung cellphone ko? Yung sobrang close yung mukha ko sa screen. Kaya pala hindi siya sa video settings. Nagulat ko. Sabi ko, hala, teka lang, parang something wrong sa cellphone ko. Ayan, nagpapahinga ako. Kauwi ko lang kasi galing sa work. Nagpapahinga ako. Ang dami kong ginawa ngayon. Sobrang busy ngayon. Wala nga time. Hindi ko na nagawa lahat ng mga notes sa akin. Kasi everyday meron kaming notes galing sa manager. So, hindi ko nagawa lahat ng notes ko. Kasi ang dami talagang gawa. Busy. Ang daming hindi maubos-ubos yung gagawin. Kaya, ayun, nagre-relax ako ng konti habang natutulog yung maliit. Maya-maya gisingin ko na yun kasi mag-aalas 6 na eh. 5:40 na. Pinapahinga ko lang yung legs ko kasi nag-move kami nag-move kami ng mga furniture ngayon eh. Di ba furniture mabigat? Lalo na yung mga TV stand, yung mga ganon, desk, mabigat yung mga yun. Pero hindi ko naman siya yung ginagawa ng mag-isa lang ako kasi hindi ko kaya sasakit yung likod ko nun at saka hindi pwede yun magbuhat ka ng ikaw lang, lalo na pagka more than 50 pounds. So, maya gisingin ko na si Ella kasi 5:40 na, mag-aalas 6 na dito. Gisingin natin siya mamayang mga alas 6. Hayaan lang natin siya matulog ng konti.